mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Muli mga kabisyo, muli po kami nagbabalik. Kasama pa rin po ang ating Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama mo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban mo, DJ Titangelo. At i-welcome na natin ang ating SPG Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. Magandang gabi. Hi, magandang gabi din. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? TL na lang. TL. Sang lupalop ka naman galing, TL. Sige, from Calamba, Laguna. From From Calamba, Calamba, Laguna. Ano ang sang lupalop ka naman galing? Kaos ko lang galing trabaho usually. Okay. Hindi, Edad nyo po. Sorry, sabog lang magtanong Sorry, napuyat. Ilang taon na po? I'm 36. 36. Alright. Ulitin natin TL, 36. Yeah. From Calamba, Calamba, Laguna. Laguna. O, naalala ko pa yun pero to, hindi ko talaga makakalimutang itanong. Tsaka pinapatanggal lang namin yung kaba mo. O, diba? Ano ang rated SPG Top Secret mo? Pumatol sa may asawa. Pumatol ka sa may asawa. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes po. Oh, ikaw ba ay married? Actually, member po kami ng LGBTQIA. So, I'm bisexual. Aha. And your sexual orientation is? Hindi ko pa alam, sa kanila lang muna. What do you so mean sa bisexual kanila? po. Okay. Gusto sana naming mas maintindihan kung ano yung background mo and everything, no? Pero yun nga, we respect kung ano lang yung gusto mong ibahagi sa amin dito. So, tama ba? Ikaw ay bisexual? Yes, I'm bisexual. Okay. Biologically, ano ang gender mo? Male. Male. Lalaki. Okay. Ah, At ang karelasyon mo, nakamo pumatol ka sa may asawa ay? lalaki din. Lalaki rin. Ikaw ba ay may karelasyon bukod dito sa may asawang lalaki na to? Wala naman po. Single. Pero Single. pagkakamali lang. Okay. Kwentuhan mo kami. Ayun. So, nakilala ko siya sa isang yellow app na tiga rito lang din sa amin. So, bored naman ako nung time na yon. Bigla siyang nag-pop up sa yellow app. Mhm. So, tinanong niya kung tigasan din ako. Sabi ko, along the nearby lang din. Nag-send ng picture. Sabi niya, okay lang ba na may asawa ako? So, yung asawa niya ay nasa ibang bansa. So, dahil malapit, nakita kaming dalawa. So, Tapos? naganap yung dapat maganap. So, dahil nagmamadali rin, nilabas si Chicken Joy. Nilabas si? Chicken Joy. Chicken Joy. Chicken. Yeah. So, syempre, dahil kakilala ko din naman sa along dito sa may barangay namin, parang nahihiya pa ako na kainin si Chicken Joy. Kasi syempre, hindi naman niya na-expect na ganun din ako. Mhm. So, syempre, hindi ko naman na-expect. Nung nilabas niya si Chicken Joy, sabi, labas mo rin si Chicken Joy. Sabi ko, ha? Talaga ba? So, syempre, unexpected. Na hindi mo naman talaga alam na gano'n yung gagawin.
Teka lang, Oo. nilabas niya yung Chicken Joy niya. Nilabas mo yung Chicken Joy mo. Sino mas malaking Chicken Joy? Sa kanya. Sa kanya. Sa kanya kasi talaga namang talagang malaki yung Chicken Joy dahil kita mo talagang lumagabag sa harapan ko. Siyempre Ano? wala akong choice. Anong ginawa niyo doon nung naglabasan kayo? Nag-enjoy ba kayong magmukbang noon? Mhm. Nung una, siya lang yung pinapamukbang ako. And then sabi niya, para may thrill, salitan tayo. Sabi ko, ha? Talaga? Sabi ko, totoo ba? Uy. Syempre, dahil di naman, nandun na din naman lang kami. So, diniretso na lang din. What do you mean diniretso na lang din? Nasalitan kayo? Parehas kaming bumaligtad, mga ganon term. Ocho diretso, biglang bumaliktad. Oo. Ayun, mga ganong oso diretso. Syempre, kasi hindi ko naman expected. Nung time na kinain yung papaitan, sabi ko, ha? Nakain ka ng papaitan? Sabi ko, first time ko talaga na mangyari yung gano'n na may kumakain ng papaitan. Oo. Sabi ko, oh my God. So, syempre, dahil sabi ko, baka hindi na mauulit to. Sige na nga, dahil walang hiyain ko na rin naman. O di ginalingan mo. Syempre, ginalingan ko. Para naman kahit pa paano, hindi siya ma-disappointed. Masasabi Hindi mo lang isang bang beses. masasabi mo bang makapangyarihan yung dila mo? Ay, hindi lang makapangyarihan. Kasi hindi lang naman isang beses. 2, 3, hanggang 7 times. Uy. Uy. Not just once, Diba? not just twice, not just thrice, but 7 times. Lucky 7? Pero kinakabahan talaga ako. Baka mamaya, kilala niya kasi yung boses ko na medyo, di yung iba, hindi sininiwalang lalaki ko. So, pag sa phone, medyo parang babae daw. Siyempre naandun na. Sabi ko, paano ko lalabas? Maraming tambay sa labas ninyo. Umiyak ka na lumabas, iisa pa tayo. Sabi ko, ha? Ay, Parang masakit. mahilig. Talagang masakit na. Masakit o mahapde? Masakit na mahapde. Kasi syempre, masakit dun eh. Masakit yun. Tas Pero nung sumakdi. kinain yung papaitan, manawawala naman yung hapde. Pero ramdam mo pa rin yung kirot kapag nasa loob na si Chicken Joy. Ay. First time ba? First time, kasi siya lang naman din more on, lang nun tayo anong tamang term na tawag? BG lang, ganun lang. Pa-VG lang. Pa-BG lang. Oo. So first time yun nangyari yung ganun. Pabuko-buko juice lang kayo. Siyempre nasak ako dahil recommended lang yung yellow up Malay ko ba ganun, may ganun talaga. Saka mas malapit lang sa amin. Paglabas ng kanto, 2 kanto, sa kanila na. Amlap. Nung time ba na yon, nagkaroon muna ba kayo ng session na mag-inom? May ganun ba? O diretso salang agad? Usapan lang namin 2, kamustahan lang. Sabi niya, kilala mo ko, kilala kita. Sabi ko, oo, kilala mo yung mother ko. Kilala mo yung tatay ko. Kasi hindi kami expect na may ganun siyang account na sa yellow app. Grabe, no? Kasi may anak di ba? Sabi ko, naniniwala ako na hindi lahat ng may asawa straight. Ah. Sabi niya parang late bloomer daw siya. Late bloomer siya. So siya, first time niya. First time din niya kasi sabi niya, dahil may asawa siya at nasa ibang bansa, iisip ko na lang na baka kulang din sa kalinga. So, syempre ginarab ko. Ginrab mo. Kinalinga mo siya. Oo naman, ginilingan at ginilingan. Ginilingan at ginalingan. Mga ganon. Ginilingan at ginalingan. Ginalingan. Diba? Anong reaction mo nung time na parang, ayun na, nandun ka na sa parang the mukbang moment, ganon? Sabi ko, sige na. Noong una, ayaw ko pang ijubuwela yung kanyang Chicken Joy Sabi niya, eto na tayong 2, so hindi mo pa itutuloy. Sabi ko siya, sige, go na. Mukbangin yung Chicken Joy na yan. Nung kinakain yung papaitan? Ay, grabe naman, para kang nagpunta ng langit. Palangit yung level, ganon? Oo, kasi alam mo yung gums niya, isa yung dila na may butas yung yung dila niya, may dumbbell. Ay, may dumbbell, may
May anting-anting na may hindi bulitas yun eh. May hikaw. ayun, ayun yung ayun yung talaga namang masasabi mong, Oo. wow Yung binuwat ka ng dila niya, ganon. Oo, talaga nang sabi ko, Hindi, pero may may Diyos kita kawa yung dila mo. May, Kasi, Bakal. oo. Hikaw. Buti, ay, Oo. alam mo, naku-curious ako sa ganun. Yung mga, may piercing, kumbaga, yung dila, Piercing, oo. yung bibig, yung labi, ganyan. Nung time ba na yun, nakaka-add ba siya ng sensation o kaya naman, meron ba siyang parang kakaibang ginawa sa iyo dahil masarap doon? sa pakiramdam kasi pag umahagod yung dumbbell niya, parang ramdam mo yung parang ang lamig na masarap yung hangin. Ganon yung pakiramdam. Talaga namang mapapasabi ka ng Diyos ko, Lord. Tapos pinasok pa yung dumbbell sa'yo, no? Ay! Hindi naman niya binaon ng sobra. Kumbaga, jungad lang. Oo, yung bilog lang, no? Yung Oo, pero masakit Kasi siyempre, ginoso ko yung dila sa Buti okay naman kasi wala naman peanut butter. Malinis. Nagligo ba kayo bago mangyari ang lahat? labatiba. Ay, oo naman kasi nung sabi niyang meat talaga namang preferred, naglinis talaga tayo ng magaling. Hindi ka kumain ng Parang dalawang lumabas- araw. Walang lumabas na peanut butter. Ay, ang taray. Ano yun? Nagano ka? Tabas ka din? Biday lang. Bidi-bidi. Hindi, dun sa harap at saka sa likod, syempre, di ba may ano yun, parang kailangan tabasan din ng mga damo, ganyan. Malinis. Oo, malimit tayo magtabas ng mga damo kasi for lang din. Hindi tayo sanay ng mahaba yung damo kasi makate. Ah, So, laging preferred. taray. Oo. Tapos, pagkatapos ng lahat ng yun, naka-7 kayo kamo, ano ang pag-uusap nyo after nun? Nag-usap kami sa Yellow App. Ikamustahan. Kapag papasok ako, dadaan sa akin. Tapos, parang style magjawa pero walang label. Oh. Dahil na-in love din naman. So sabi ko, paano yun? May asawa ka naman. Hanggang chicken joy lang ba talaga tayo? Mhm. Sabi niya, ikaw, total matagal pa na uwi naman ng asawa ko. So may anak din naman siya. So yung anak niya, dati ko din tropa. So nakakahiya. Sabi ko gano'n sa kanya. Sabi niya, kung panika-Elsahan lang naman ang gagawin natin, wala namang masama. Saka hindi naman nila alam. Hindi naman nila alam na talagang bading girlsy ka. So, kinuwento ko sa mga friends ko. Yung mga friends ko ay alam din na pumapatol nga daw sa Bekla din tong si isa. Sabi ko, first time ko yun na kainin ng papaitan ko. Tapos, yung dila niya may dumbbell. Ang sarap. Sabi ko, gano'n. Pag ganun ba, kunwari nakakwento mo sa mga kaibigan mo, di ba meron kayong kasabihan na kung walang ebidensya, ibig sabihin di nangyari? Meron ka bang ebidensyang kinuha Siyempre may doon? ebidensya kasi doon sa Yellow App, may picture. So, siya yung kasama ko, hindi sa usapan namin. Sabi ko, etong katibayan, nagkita kami. Eto yung katibayan. Na pumunta ako, nasa masagot siya. Ah. Tas, nag-selfie ako ng pasikreto, hindi niya alam na magkasama kami sa higaan. So, mas proof talaga yung sinabi sa mga kaibigan kong lataera. Yun, naniwala sila. Sabi niya, may asawa yan, gaga ka, baka yung mademanda ka dyan. Sabi ko, libog lang naman. Ay, sorry. Sabi ko gano'n. Kapag kailangan niya ng konting kaagapay, sinachat niya ako sa Yellow App. At nakailang beses na kayo na pagkikita? Nakapito kami. So, minsan kapag sa isang kita namin, nakakadalawa kami. So, Hindi, I mean, nakailang kaya beses na kayong kita? 7. 7. So, nung unang beses ninyong magkita, 7, nakapitong rounds kayo. Tapos, Hindi naman, dalawa lang. dalawa lang. 7 beses na pagkikita, tas every magkikita nakakadalawang rounds. Tama? Dalawa. Oo. Alam ko dalawa eh. ng dalawa. Videographer ako kailangan dun yung eh. stamina talaga namang busog ka, maganda yung katawan kasi talaga namang panlalambutan ka, lalo kapag kita nasa ruro ka na ng yung talaga namang uusbahan ka na. Two pops Yung mga kada ganun. kita, no? Oo, siyempre, di ba, kapag kinakain mo yung chicken joy, masarap.
Mm. Tapos mabango, may safeguard. TL, siya ba yung pinaka-wild mo na experience sa buhay mo na hindi mo malilimutin? After niya, meron pang isa din. So, Ayan. katrabaho ko lang. Hindi ko naman din sa talagang totaling nilande. Paano ginawa sa yun? Kung After ito, namin kinain yung papaitan After mo, ha? Dapat Hindi, malupit yan. After ng inventory, nagkayaan kami mag-inom. So, nag-inuman kami. Oo. Dinala ko sa staff house nila, sa boarding house nila. Dalawa lang kami pareho, dalawa. So, nung kami magkatabi lang kami ng higaan, Oo. parang na-attempt ako na, hindi ko alam kung molest siya ang tawag doon. Ano. Pero hindi siya pumalag. Nung hinawakan ko yung nota niya, yung chicken joy niya, hindi siya pumalag. So, Tapos, parang sabi niya, sige, total dalawa naman tayo, to gawin mo gusto mong gawin. Pero Ganun. maligaya ka So, nun. Oo, syempre. Kasi kapag yung bihira ka lang makagawa ng ganun at lagi naman busy sa trabaho, parang masarap sa pakiramdam, syempre. Kanino yung mas malusog? Yung dun sa may Doon tayo asawa? doon tayo sa may asawa, syempre, kasi talaga namang magaling. Hindi mo na kailangan turuan. Bakit ito? Tinuruan mo pa? Oo, kung paano eh. Syempre, imumustra mo pa, hindi, jijibabo na lang ako para hindi masakit, ganyan-ganyan. Ako na lang yung gagawa. Syempre, Kumbaga, parang tuod lang din. pero natuto ka, TL, doon sa may asawa. Oo, talaga namang sinasabi kong the best yung may asawa kasi siya talaga ang gagawa. Pag sabi niya ganito, sige, ganyan. Higa ka, ako bahala sa'yo. Ako magdadrive. Mm. Sa Kumapit ka lang. Sa ngayon ba, meron pa kayong komunikasyon itong may asawa? Nito lang, wala na. Pero through chat kami sa Yellow pero busy kasi siya dahil family driver din siya. So, nasa malayong lugar siya ngayon. So, sabi niya, nung last chat namin, pag uwi daw niya, so, meet uli kami dalawa. parang last na tira sa... Papakinggan ko yung last na tira niya sa... Pero sinasabi lagi sa akin ng mga tropa ko, pag umuwi ang asawa at nalaman nan, lagot ka. Sinasabi, gagarahin ka na sa inyo. Kung hindi yun malalaman kasi hindi naman niya alam. Maliban kung ikukwento. Di ba? So, hindi niya ikukwento, nakakahiya din naman, syempre. TL, gusto lang namin maintindihan, no? Ano ba yung mga... Kasi, syempre parang, ito pumapasok sa isip ko, na Sige po. etong family man na ito, kumbaga walang bahid na kamo na okay din pala siya sa bisexual. So, meron bang parang senyales o sintomas na parang ang isang family man pumapatol din sa mga bisexual? Meron akong napapansin kasi sa side ng family niya, meron din kasing mga talagang gay saka bisexual. So, pag nakikita namin siya, parang may pagkamalambot din. And then malapit talaga siya sa mga bakla, sa mga bading. Yung mga tropa-tropa, mga ganon. Sabi nga, pero hindi siya yung wala kami nabalitaan na nakipag, talaga siya. Ngayon, dahil nalaman ko lang, dahil nagkaroon siya ng Yellow app, doon kami nagtaka. Kasi, bakit ka magkakaroon ng Yellow app kung hindi ka rin naman member ng LGBT? So, hindi ko naman din nila lahat. So, nung nagkakwentuhan kami, through experience lang min daw. Sabi ko, sige, experience, diretso natin. O, kain ulit ng chicken joy. So, nag-enjoy naman ako sa kanya. Yan. I-rate mo nga 1 to 10 performance. 10 is the highest. 8.5. 8.5. 8.5 partner. 8.5. Size. Yung, kung nakakita kayo ng sardinas na galigo, medyo malaki doon. Tapos, medyo malapit na sa pusod. Laki nga. Wait! Oo. Wait! Sadali lang. Sobrang laki naman. Wait! Ligo. Wait lang, yung julo niya kasi, alam niyo yung lumang 2 piso dati na may kalabaw, na may niyog? Ganun yung julo niya. Malaki yun Diba? Tapos yung pinakakataway niya, palitin mo lang yun, tayo mo lang yun, nang hilera mo siya ng 20, ganun yun yung kanyang katawan na medyo mataba-taba. Sinong di masasatisfied? Sige, gusto namin malaman sino ba kamukha nitong artista. Itsura nito, bigyan mo kami ng image. Si Gerald Anderson. Oh,
Kasi nag-gym ka din isa, tas malaki yung build ng katawan niya. Gerald Anderson? Mm. Ang birador. Pag naka-side, si Terence. Terence. Crawford. Yung basketballista, Ah. Malaki, medyo boxing maitim hero kasi yun eh. So, ganun. So, kahit sino na, nung kinakwento ko sa mga kaibigan ko, mga kabadingan, gusto rin nila ma-experience. Sabi ko, wag naman, ipabayad niya na sa akin. May na to. Sabi niya, may grinder, may yellow up eh. Diba? Sabi niya, wala natin, baka sa iba din, kung meron din siyang yellow up. Pero sabi naman niya, for trip lang din, for fun. For fun. Sabi ko, safe ka ba? Baka mamaya, Oo makilala nga. ko si Ate Aida. Oo, hindi ka ba natatakot sa ganun? Hindi, nag-test na naman ako, tapos negative naman. Mhm. So, alaga tayo sa test natin. For safety purposes din. Pero pag ginagawa nyo ba, may kapote o walang kapote? Meron, pero kapag malapit na siyang usbahan, tinatanggal niya, tapos pinapasilit niya sa bandang likuran ko. Yung host niya, yung Chicken Joy, parang mas gusto daw niya kapag malapit ng usbahan, tatanggalin yung kapote. Pero Okay. safe at walang dalawang peanut butter. Pero okay lang sa'yo yung ganun. Oo, wag lang sa loob. Siyempre, ayun, masarap yun eh. Na doon masasatisfied talaga. Pero matagal usbahan, masakit ng wembang kiss, talaga namang mapapakapit ka doon sa Natawa ako patin dun sa eh, Wembang syempre. Peace, ha? Yun ang pinakamaganda mong sinabi ngayon, Wembang Peace. Weng Oo, ayun siya. bang Wembang. peace. Siyempre yung wembang mo, di ba? Masakit na talaga yun. Yung mag-earnalin ka nga lang na medyo malaki, masakit na eh. Pakisukan ka ng Chicken Joy na malaki, di ba? Uulit o titigil? Siyempre, hanggang may pagkakataon, go lang. Go lang ng go, ganon. Oo, kasi sa trabaho ko, ualis ako ng 2, uwi ako ng 12. O siyempre, pagod ka na nun. Eh, kung gano'n lang magiging stress reliever, why not? Hindi ka natatakot ha, na malaman ng asawa. Bahay pa naman umuwi. Okay lang. Malayo pa naman, di ba naman uuwi yun? So, nag-update naman siya na kung kailan uuwi yung asawa niya. Hindi ka ba natuwa doon sa na-try mo nung huli? Hindi eh, kasi ako pa nagturo. Alam mo yung parang nagturo ng grade 3 na ganito gagawin. Wait lang. Ako nagagawa, ako nagjijibabaw. Malay mo ano ka lang. naman. Sa susunod. Galing eh. Ginalingan ko na. Kaso parang hindi yata nasatisfied kasi umiwas na siya eh. De, pero maganda naman basta may consent na pag-usapan, tsaka mas okay syempre na safe and wala tayong mga nasasagasaan. Anyway. Oo naman. Pero eto siguro last na. Huling hirit sa tag-init, gano'n? Oo, huling hirit. Pag-uwi niya galing probinsya kasi family driver siya. So mag-meet uli kami. So last na daw yun kasi parating na yung asawa niya. O, Sabi ko, TL. wala ka nang ilaan sa asawa mo kasi nailaan mo na lahat sa akin. O, TL. Baka may mensahe ka dyan para dun sa kabembangan mo na family driver. Siguro unasan ka man, ingat ka. Pero last na natin gagawin to focus mo na lang sa asawa mo sa susunod. And thank you kasi hindi naman humingi ng kapalit. Hindi siya nanghingi ng cash o load, wala. Talagang lang, kaelsahan lang ang ginawa namin. Kaelsahan lang. Tapos ready ka na rin ba talagang mag-let it go, let it go? Kasi kanta naman ni Elsahan Siguro, yun. kasi may nagpaparamdam na naman ngayon eh. Ay! Single ba yan? Single, na-trace na namin single, tapos may din, bisexual din, so mas okay sa kanya. Natitrace pala ninyo, no? Na background check ninyo. Oo, kasi kapag hindi mo mahirap mabakot na may sabit pala, may asawa na naman. Galing ako sa may asawa, kasi may asawa na naman. Doon ka na sa safe talaga, doon ka sa walang Oo, masasagasaan. at least magdamag man kami magkasama, walang maghahanap na anak. Totoo. Ayan. TL, sana tuloy-tuloy na yan, tsaka sana maging masaya ka sa buhay mo.
Yan. Thank you din po. Ayan. May gusto ka pa bang idagdag sa iyong binahaging rated SPG Top Secret? Wala naman. Medyo kinakabahan lang kanina kasi syempre, baka mamaya nalaman, parang kilala ko yung boses na yun So far, wag naman. Let's hope na wala. Yan. Thank you, and good evening. Ayan. Thank you, TL, 36 years old from Calamba, Laguna. Grabe yun, partner. Kaya nga Ang dami kong mga natutunan. Wembang Pels. Yan. Wembang Pels. Pels. Elsa. Elsa. Pag ma-Elsa ka. Chicken Joy. Tsaka papaitan. Yan. Ayan. Last shot na. Huling hirit. No? May ganoon talaga yung iba, no? Yung parang, hindi, huli na to. Huling beses na natin gagawin tong pagkakamaling to. Ngayong buwan. Ngayong buwan. Yung pala sa susunod na buwan, may huli din. Meron. Ayan. Matalam na alam mo, Titan Jello. Nakwento lang sa akin Nino? ng sarili ko. Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Magsama-sama tayo ulit sa Monday. And bukas, huwag niyo pong kakalimutan, or mamaya na actually, no? Kasi Sabado na po ngayon, no? Huwag niyo pong kakalimutan na puntahan ang Love Radio sa San Juan para sa hatid saya sa Wata Wata sa San Juan. Kasama po ninyo dyan ang Love Radio DJs, Jojo Mendrez, Naiba, and walang kupas na AGs. At gusto po namin sabihin sa inyo na marami po kami pamimigay tulad na lamang po ng appliances. Astron. Sulit na appliances na kampante kagamitin araw-araw. Astron, alagang maaasahan mo. Yes, at may mga pamimigay din tayo mula sa Goldmine. Goldmine Farm to Market, now available for franchise. Ayan, mga bigas, di ba? Galing sa Goldmine. At gusto rin po naming pasalamatan ang Birch Tree. and Protect freshness every day. ayun. So, pati cash prizes po ipamimigay namin ha. Kaya naman punta na po kayo sa San Juan. Mamaya, saan nga yung venue natin mamaya? Sa may New San Juan City Hall, Pinaglabanan Shrine, San Juan City, 7 p.m. po. Magkita-kita po tayo dyan. Ayan, kita-kits po. And again, sa mga kabisyo naming nakatutok ngayon, gusto lang po namin paalalahanan na kayo na it's better to be safe pagdating sa pakikipagrelasyon, especially if you are using your body, diba? Napakahirap na po ng buhay ngayon, especially kung tayo po ay hindi po poprotekta ng ating mga sarili. And the only person na pwedeng makapagprotekta sa ating mga sarili ay mga sarili lang din po natin. Kaya kung meron po tayong hakbang na gagawin na po pwedeng ikapahamak po natin, pag-isipan po natin itong maigi. It's better to be safe than to be sorry, kabisyo. At magpa-test kayo palagi kung sakaling kayo po ay nag-explore sexually. Ayan. So thank you once again mga kabisyo. This has been yours truly, ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mga kabisyo, andog po namin awitin sa inyo sa oras na 12:21 a.m. It's a beautiful song by Rod Stewart, Have I Told You, Lady. Metro's #1 Love Radio. Basic!